Ayan mga kasinag, magandang hapon. Kararating ko lang, kagagaling ko lang sa Naga. Ito na pala yung kinuha ko. Ito. Shoutout pala kay Ken Sander Japan sa nagpadala nito. Idol, i-unboxing ko na lang ito pag wala na akong gawa. Kasi hindi ko alam kung ano laman ito eh. Tapos ito mga kasinag yung ano. Mga kasinag, ito na yung pinangako ko. Ayun, sinabi ko yung kalahati ng sahod ko, itutulong ko sa mga taga doon sa nasasakupan ni Bagwis. Ito na yun, nagbili na kami ng 5 sakong bigas. Tapos kalahati sakong asukal, kape. Yun lang yung mga maibibigay ko sa kanilang tulong. Ayun mga kasinag, sa lahat ng ating viewers, subscribers, wag niyo pong skip ang ads para sa susunod na mga buwan o susunod na pagkakataon na mga ganito makapagtulong pa rin ako. Kaya mga sinag, maraming salamat po. Ikakarga na namin ito ngayon sa bangka. Kaya nga pala mga kasinag, ito na yung binili kong pagkain ni Bagwis. Ito na oh. Ayan oh. Nagbili ako ng 20 na piraso, pero yung 5 kasi dito inusap ni Bayaw, kaya 15 na piraso lang ito mga kasinag. Susubukan ko mga kasinag na pakainin ng ganito si Bagwis, pero alagaan ko pa naman. Papalaki-lakihin ko pa ito kasi wala pa namang karne ito eh. Pag malaki-laki na, saka natin kakatayin, ay pakain natin. Ayun mga kasinag, buhatin ko na ito. Patong muna lang dyan. Mga kasinag, shoutout pala kay Kuya Melvin. Sa totoo lang mga kasinag, laking pasalamat ko rin sa laki ng tulong sa akin ni Kuya Melvin. Sa lahat ang tumutulong sa akin sa mga kung saan punta ako, sa mga kung ano mga gagawin ko, kagaya nitong mga pagkakataong ito. Kaya maraming salamat sa kanya. Pagod.
Mga kasinag, magandang hapon o gabi na. Hapon na talaga mga kasinag. Kararating lang namin dito sa bahay. Ito na yung mga bigas na pinamili namin, asukal, kape. Ito na mga kasinag. Mga kasinag, panoorin nyo lang po ang pagre-repack nito. Panoorin nyo lang sa YouTube channel ni Ma'am Chewy Official. Doon nyo lang panoorin mga kasinag, kasi magre-repack pa kami nito bago namin ipamigay sa mga bahay-bahay. Ayan mga kasinag, hanggang dito lang. Maraming salamat po. Bye bye.